bayad naman sana yung mileage niya. So, kunyari, ito yung hospital mo na original, tapos if-float ka nila sa iba't ibang hospital pa or sa iba't ibang clinic, sana yung gas mo and mileage mo ay pabayaran mo rin. Ang monthly budget natin is going to be, rent is $899, so sabihin na lang natin $900. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. So ngayon guys, ay pahinga po muna tayo sa mga pregnancy videos. Grabe yung mukha ko. Ang lapad na. Nakakita ko sa viewfinder ko, ang lapad na. So, for today's video, guys, ay may nakita ako na shinare nila. I don't know where I got this information. I think it's from a Facebook group. I don't know if it's from Lefora or from another Facebook group na nagtanong siya kung magiging okay ba yung rate niya kapag nakatira siya sa ganitong place. Sana tong video na to, guys, ay makatulong sa inyo bago kayo tumanggap ng offer ng mga agency or ng any employer, direct hire man yan or ng agency. Anyway, I'm gonna try my best na igawin yung rate niya sa lugar niya, apartment niya, and sasakyan and budget and all of that. Grabe, financial, na talaga tayo. So, ito yung information na meron tayo, guys. The location is Waco, Texas. Ang kanyang unit is outpatient dialysis. Ang magiging shift niya is 12-hour shifts na 3 days a week. Guaranteed 36 hours a week siya. Holidays as needed and every other Saturday. Ay, grabe naman. Every other Saturday ang work niya. Sa amin, guys, is every third weekend. Hindi ka muna magwi-weekend ng dalawa and then tsaka ka magwi-weekend, ganun. Pero sa kanya, every other Saturday, ito yung medyo ayaw ko dito sa offer na to. Or, pwede din na 4 days pero 10-hour shift. If I'm the one who will choose, mas gugustuhin ko yung 12-hour shifts na 3 days a week lang. Kasi feeling ko, mas madami akong magiging pahinga kung ganun yung shifting ko. And mas madami akong mapipick up na shift. And pwede pa akong mag-part-time sa ibang workplace if ever na gustuhin ko. Pero sana ma-request niya na hindi every other Saturday yung work niya or every other weekend yung work niya. Kasi feeling ko lang, if ang age ng magtatanggap ng offer na to is yung mga very active pa, gusto pa na, lalo na kasi pagdating dito sa US, gusto nyo na mamasyal kayo or whatsoever, feeling ko medyo mabu-burnout kayo na every other weekend ang inyong work. Or kapag may family kayo, baka you might want to prioritize your family din, lalo na kapag yung mga anak nyo ay kasama nyo na rin. Ang pay rate niya is $35 an hour. Ang on-call pay rate is $4 per hour. So, ang on-call, guys, is for example, konti ang census nyo. Sasabihin nila, wag ka nang pumasok, i-on-call ka na lang namin. So, yung 12 hours na hindi ka pumasok is $4 per hour ang magiging rate niya. Kapag mag-charge rate din siya is additional $1 per hour. So, magiging $36 ang rate niya. Ang callback rate niya is 1.5 times your base pay rate. So, kung na-call back siya from 10 a.m. hanggang sa matapos yung shift niya ng 7 p.m., ang magiging rate na niya is 52.5. Ganon, yung callback rate. Overtime rate is 1.5 times your base pay rate. Usually dito, guys, magiging overtime lang siya kapag beyond 40 hours na yung na-work mo in 1 week. I don't know sa ibang state ha, kasi iba-iba yung law when it comes to state. Meron yung iba kapag 36 hours lang kasi yung hours mo, overtime na yung 37 and above. Pero dito sa amin, I think pag 40 and above, tsaka lang siya magiging overtime. 1.5 din yung rate niya. Which is the usual naman talaga kapag overtime, time and a half. Ang assignment length niya is 5,200 hours. Kung hindi siya mag-overtime, papatak na 2 years and 7 months or to 8 months yung kanyang magiging contract. Okay na yun in fairness naman. And may bonus siya na 4,000 at the end of contract. Bakit end of contract? Usually binibigay yung bonus kapag start ng contract eh. Tapos, ang PTO is 134 straight time hours. Hindi ko gets yung 134. Yun ba yung accrual nila kapag within a year? Maximum ba nila? So, may mga facility kasi guys, may mga hospital. When I say facility, it's either hospital or a nursing home or whatever clinic
clinic, ganon. Facility. Yung iba kasi pag sinasabi kong facility, akala nila skilled facility or nursing home facility. So, yung iba kasing facility, guys, ay meron silang maximum limit na maa-accrue mo or magigain mo na paid time off every year. Yung iba, 200. So, kapag naka 200 hours ka na, hindi na magdadagdag yung PTO mo. Kahit hindi mo siya gagamitin. So, kailangan gamitin mo talaga siya. Floating requirements. Possible floating to Fresenius facilities within a 50-mile radius. Ang comment ko dito, guys, grabe yung if-float siya sa iba't ibang clinics nila na within 50 miles. So, para kang per diem, parang ganun. So, hopefully, bayad naman sana yung mileage niya. So, kunyari, ito yung hospital mo na original, tapos if-float ka nila sa iba't ibang hospital pa or sa iba't ibang clinic, sana yung gas mo and mileage mo ay pabayaran mo rin. Yung 2023, guys, na pay ng mileage is 6.65, I believe. So, kung kunyari, nag-travel ka ng 30 miles papunta, tapos 30 miles pabalik. So, that's 60 times 0.65. Babayaran ka nila dapat ng $39 plus yung gas mo. So, sana ma-negotiate niya yan. Kasi ang hirap naman nito, guys, kung hindi ka babayaran, tapos 35 lang yung per hour mo. Okay guys, so magko-compute na po tayo kasi alam ko naman yan yung inaabangan ninyo. So, ang kanyang rate is 35. Sabihin na natin hindi siya mag-charge nurse pa naman eh. So, $35 times 72, which is that is 2 weeks. If he's gonna choose the 12-hour shift times 3, the payment will be $2,520. And then we're gonna try to compute din yung mga taxes. For the federal taxes, sana updated tong mga nako-compute ko. Pero sabihin na lang natin na nasa range na ito yung mga taxes for now. It's going to be $252. And then the Social Security is 6%. That's going to be 151.2. And then the Medicare is 1.5%. That's going to be 37.8. So, ang total ng kaltas, $441. So, ang magiging take home mo kapag wala kang insurance, wala kang 401k investment ay magiging 2,079 times 2. Gawin na nating monthly guys ha. Equals 4,158. Pero, syempre gusto mo naman may retirement plan ka. Ang pinakamababa I believe na pwede mong ihulog sa 401k is 3%. So, 401k, siguro, sabihin na lang natin na hindi mo pa siguro napag-aralan yung 401k. Pero guys ha, kung ang employer nyo is ima-match nila yung 401k ninyo, go with the maximum limit. Hindi na baling mas konti yung matanggap nyo for now, pero at least yung future nyo mas secure kasi yung kung nagbayad ka ng 5%, magbabayad din ng 5% yung employer nyo. Ganun yung kapag ima-match nila. So at least, mas madami kang makukuha sa employer mo para sa retirement mo. So kung ang 401k mo is 3% for now, sige sabihin na natin 3% lang kasi nagsisimula ka pa naman. Next year ka na lang mag 5% pag medyo nakaluwag-luwag ka na. That will be 75.6 times 2 kasi dalawang paycheck in 1 month. That's going to be 151.2. Tapos kunyari may insurance ka, kunyari yung mid-range yung kukunin mo. Kapag yung kasing pinakamababag guys na high deductible plan, mas mura siya. Usually less than 100, ganun yung bayad. Pero kung medyo sakitin kayo, I will suggest you go to the mid-range. Pero kung feeling nyo naman hindi kayo sakitin or whatsoever, go with the high deductible plan. Baka nga hindi nyo magamit yan in 1 year. Hopefully lang wag kayong magka-COVID at kailangan nyong ma-admit or kailangan nyong magpa-check up. Pero mura lang naman yan usually. Parang ang visit mo lang naman sa clinic usually is parang $100 to $200. Wag ka lang mai-ER. For the insurance, sabihin na natin mid-range, 150 siguro. Kasi parang ganun yan yung binabayaran ko noon nung hindi pa ako nakaano sa ng spouse. 150 times 2 paycheck. So that's going to be $300 a month. $4,158 minus 151.2 minus 300 na health insurance mo. That's going to be 3,706.8. Kung ako tatanungin nyo guys, ito po ang tinatawag na net
pay. Kaso kasi may mga nagko-comment na, hindi pa yan net. Dapat ang net is natanggal na lahat daw ng expenses mo. Yun daw ang net para sa kanila. But if you will gonna look at your paycheck, this is what they call the net pay. Ang gross pay mo is yung hindi pa nababawas yung mga insurance, mga taxes, and all of that. Just to be clear. So, let's just work with 3,706.8 na monthly mo. Now, let's go to the cost of living. So, itong ko-compute ko lang guys is dahil hindi naman niya sinabi kung may family siya, may spouse siya, may anak siya. So, I assume na single lang siya na pupunta dito. So, we're gonna go look for an apartment. Talagang sinearch ko yung place niya guys. Tapos pumunta ako sa apartment.com and nag-search ako ng apartment doon na malapit sa kanyang workplace. Kasi nilagay din niya dito yung kanyang workplace address. Ang napili natin is 1 bedroom. So, ang kanyang magiging monthly is $899. This is an unfurnished apartment. Ang lagi lang pong nakalagay sa mga unfurnished apartment, meron siyang fridge. Yung lutuan niya is yung 4-burner, tapos may oven na ganun. Sometimes, they will give you microwave, but not all apartment. Sometimes, they will give you dishwasher. Sometimes, they will give you washer and dryer. Ganun po yung mga basic lang na usually meron. Pero ang sure doon is meron kang fridge, meron kang lutuan and oven. You will be the one who will buy your bed, your sofa, your TV, and all the stuff that you want to buy for your apartment. Itong apartment na to guys, for $899, included na ang water, electricity, heat, trash removal, sewer, cable, and AC. Wow, grabe! Samantalang ako guys ha, walang included dito. Yung apartment namin ngayon is $680, pero ang free lang sa amin is yung trash removal kasi meron kami malaking dumpster together with the other tenants here. My water and my sewer, I usually pay that for $55. My electricity is nagre-range siya ng $50 to $200. Usually kapag winter time, humaabot ako ng $200. Tapos, yung heat din kasi kasali na doon sa electricity. Wala akong cable, I only have my Netflix. Tapos yung AC kasali na siya sa electricity ko. So, for $899, it's already a good deal kapag kasali na tong mga water, electricity, heat, trash removal, sewer, cable, and AC. Of course, kailangan mo ng sasakyan. Kasi, lalo na sa kanya, float siya sa iba't ibang clinics. Oh my God. So, nag-search ako sa CarMax, guys. CarMax is an online, parang dealership siya. Nag-search ako doon ng mga possible na pwedeng sasakyan na pwedeng kunin nitong nurse na to pagdating niya ng Texas. So, para sa akin, guys, if you are still starting, especially kung Texas naman yung location nyo, you don't need SUV. Kasi, hindi naman nag-snow doon ng heavy. May mga parts lang ng Texas na nag-snow, pero madalang talaga, more on, mas kailangan nyo ang AC kasi mainit doon. So, kapag kumukuha ko ng sasakyan na second hand, guys, is, ang kailangan ko lang, maganda yung parang maintenance nila. Makakita mo naman yan sa Carfax niya. And yung mileage niya is less than 100,000 for me. Pero kung gusto mo naman, kung may mas malaki ka namang budget, then why not? May mga bago-bago pa naman. So, ang nakita ko dito, guys, is a 2015 na Dodge Dart na XXT. Ang price niya is 14,998 and ang kanyang mileage is 89,000 miles. Makikita mo na rin doon sa CarMax kung magkano yung possible na monthly payment mo, especially when you just get here ay baba pa yung mga credit score natin, so hindi ka pa nakakapag-build. So expect nyo guys na hindi ganun kaganda ang magiging interest rate nyo, and especially the older the car, the higher the interest rate. Ang magiging monthly mo is $514 per month. So, kailangan mo rin ng car insurance. Ganito guys, ang buhay dito sa Amerika. Madami po tayong bayarin. Kaya, kailangan po na maging masinop kayo sa inyong pera at kailangan na maganda yung contract na makukuha po ninyo and yung deal. So, the older the car, the higher the car insurance. Kung new driver ka, mas higher din ang inyong car insurance. Pero some insurances will accept your driving history sa Pilipinas kung mayroon na kayong driving history doon.
Kasi sa amin na i-include namin yun sa progressive. And the bigger the city, the higher the crime, mas mataas din po ang car insurance po ninyo. Kasi mas higher ang accident prone sa ganong city or mas higher na makakarnap yung sasakyan nyo or whatsoever. Pero kung nasa lugar din po kayo na kunyari laging bumabaha, laging naghe-hail, alam ng mga car insurance company yan guys na sa lugar ninyo ay maganon ang environment, mas mataas din po yung car insurance nyo. Sabihin na natin ang magiging budget mo for car insurance is $150. I think that's the mid-range already for your car. I mean, not bad na to ha, kung $150 per month. Now, punta naman tayo guys sa budget niya, yung mga ibang budget for the monthly budget. Related pa rin sa sasakyan, we need to set aside ang budget for the gas. Dahil yung apartment niya na napili natin going to his work is only 6 minutes drive or 2.1 miles ang papunta, tapos 2.1 miles din yung pabalik. And yung sasakyan niya is 27 miles per gallon kapag city drive siya, pero kapag highway drive, I think more than that yung per gallon niya, parang 30 ata. And yung gas price as of December sa Waco is 2.47 per gallon. So, yung balikan niya pag mag-duty siya is 4.2 miles. And then, meron siyang 12 shifts in a month. So, that is already 50.4 miles. Mag-estimate na lang tayo na siguro ang magagastos niya is 6 gallons per month. Exclusively for work niya. And then, kung may gala-gala siya, pwede na yung gas na $50 per month. Ang monthly budget natin is going to be, rent is $899. So, sabihin na lang natin $900. Yung car niya is $515. Yung car insurance, $150. Ilalagay din natin yung kanyang gas, which is $50 yung estimate natin kanina. Actually, may sobra na yun ha. Siyempre, kailangan niya ng food. Kung mag-isa lang naman niya at marunong siyang magluto, ganyan, $300 is already enough for me ha. Kung hindi ka naman mapili din sa pagkain, kung hindi naman puro fast food yung gusto mo, kung hindi puro meal out yung gusto mo. Pero nag-budget ako guys ng pang meal out. Don't worry. Hindi naman pwedeng pagdamutan natin yung sarili natin. Meal out. Yan tayo magaling eh. Yung tinatamad na tayo magluto dahil pagod na tayo sa work, set aside ako ng $80 or yun yung $20 per week ang budget niya. So, kung once a week mo lang naman gusto, kunyari weekend, gusto mo lang kumain sa Mexican restaurant, usually, ang isang meal dito guys is $15. Makakapag-buffet ka na ng $15. So, kung $15 per buffet, gusto mo weekly kang magbo-buffet, sakto na yun. Pasok ka na sa $80. And then, of course, you will need your phone. Ito guys, yung phone na alam ko lang kasi is Verizon. Tapos talagang tiningnan ko, tiningnan ko yung zip code niya kung magkano yung rate ng Verizon doon sa lugar na yon. And ang magiging budget niya is $65 per month kung meron na siyang own phone. Kunyari, kukuha ka pa ng new phone, tapos yung line mo pa, isaabot ka talaga ng $100 something. Siguro mga, sakto na siguro yung 120 or less, parang 100 sabihin mo na siguro kung kukuha ka ng bagong labas na iPhone. Kailangan niya rin ng internet. Ayan. Ang internet ng Verizon is just $40. And chinek ko rin is available din ang Verizon doon sa area niya. So, $40 yun. Pero, baka merong mas mura sa apartment niya kasi hindi siya included yung internet. Usually, you can ask the apartment kung ano yung mga internet provider na available doon sa apartment nyo. Kasi kung minsan ay meron na silang mga nakaabang na mga linya. Tapos parang i-activate na siya. So, ask your apartment manager for that. And of course, para naman malibang tayo kapag day off natin na hindi tayo lalabas, kailangan natin ng Netflix. That's why I always suggest you guys na gumawa na kayo ng Netflix nyo while you're still in the Philippines bago pa kayo pumunta dito. Kasi ang Netflix ng Philippines is just 549 pesos or $11 a month lang. Pero kung dito kayo mag-a-apply, ang presyo ng Netflix dito is $20. And then, Spotify! Ang daming subscription. Spotify, para pag nagda-drive ka, meron ka, pa-music. Again,
I suggest you apply sa Pilipinas din. Kasi ang Spotify sa Pilipinas, I think it's only 149. Or parang nagmahal na sila. Kahit sabihin na natin na 300 pesos na ngayon. Hindi ko na kasi alam yung updated na presyo. Pero ang alam ko, nagtaas sila by December 300, sabihin na natin. So that's already $6. Compared mo naman dito na mas mahal siya. Okay, so compute natin. So, ang total natin, guys, is 2,117. And remember, yung take home natin was 3,706.8. Pag minusin natin yan, para makuha natin yung net na gusto nyo. Ang net natin is 1,589.8. Yan, dahil gusto nyo talaga ng net naman. So, sa 1,589.8 na matitira sa inyo is meron na kayong health insurance, meron na kayong 401k, nandun na rin yung, nabawas na rin yung tax and yung mga necessities ninyo para sa inyong pag-survive dito. Pwede mo na yan pang shopping, pwede mo siyang pang invest, pwede mo siyang pang savings, or pwede mo siyang pang padala sa Pilipinas. Kung wala ka namang sinusuportahan sa Pilipinas, ang laki nitong masasave mo na to, 1,589, na makakailang travel ka. Magkano lang ang plane ticket dito, guys? Makakailang travel ka out of state, ganyan. Pero nasa sa inyo pa rin naman yan. Meron kasi kung minsan, kahit mataas na yung sahod natin, mas tumataas din kasi yung lifestyle natin. So, parang wala pa rin natitira kahit nagkakaroon tayo ng increase. So, nasa pagpa-prioritize lang talaga what are the needs and wants na gusto mo lang makuha. Ganon. So, if you have any contract na nasend sa inyo, and if you want me to do something like this, you can message me, you can DM me on my Instagram. So, yun guys. Kung gusto nyo na makomentan ko yung contract ninyo, or ano, hindi naman ako yung kaanuhan, pero para lang makita nyo kung paano, kung ako yung mamimili. Kasi medyo may mas alam na ako kung paano yung kalakaran dito. So, yun lang guys. I hope you learned something today. I hope na mas maging diligent kayo sa pagpirma sa inyong mga kontrata. I hope you do your homework din sa pagre-research kung sakto ba, kung may matitira ba, or kung kulang ba yung rate na offer sa inyo ng agency or ng employer, and kung okay ba yung magiging contract nyo. May mga contract na ang ganda sa paningin, pero kapag nandun ka na sa area, sabihin mo, ay, hindi pala dapat ganito. Kasi pagdating mo, hindi talaga siya ginagawa dun sa area na yun. Dapat, una pa lang, makausap nyo na sila na ayoko ng ganito, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Ayoko na ma-float ako, na wala kayong pambayad ng mileage ko. Mga ganun. Thank you so much everyone for watching. I hope you learned something today. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. Until then, sana magkita-kita ulit tayo sa susunod nating video. Bye!